Hello guys, welcome to my vlog. Mag-rides tayo ngayon, kasama natin yung tropa natin. Yan guys, oh, dyan na yung tropa natin, si Mark. Mag-rides na kami. A few moments later. One hour later. Kaya po yun ka na. Pag nanyam tamay, pang kapit di balay. Grabe, sobrang init. Susurrender na yung kasama ko. Guys, ang init, tas ang taas. Ayan guys, Pagod ako. sobrang init. Magpahinga muna kami. Ang taas. Nakakapagod, grabe. Surrender na yung kasama ko. The next day.